Hello po mga ka-idol, welcome back po sa ating channel, Alan Vlogs. Ngayon mga ka-idol, pag-uusapan natin kung gaano nga ba kainit ngayon dito sa Kuwait. Halos magdadalawang linggo na po dito mga ka-idol, tapos ramdam ko po yung init talaga ng sobra. Grabe, idol, umabot siya ng 49 degrees mga ka-idol, yung init dito ngayon sa Kuwait. Mga ka-idol, makikita mo nyo naman yung silaw talaga ng init, grabe, sobrang init. Tapos yung langit, napaka grabe. Wala man lang kahit isang pirasong kahit nag-uumpo lang mga, nagpupumpo lang mga clouds mga ka-idol. Tapos, ang kahirapan pa dito mga ka-idol, kung may sasakyan ka at sira pa yung AC niya, katulad na nangyari ito sa amin ngayon, yung kuya ko, pinapagawa pa yung sasakyan niya. Kasi nasira po yung fan ng nasira po yung fan, AC, kung saan sa yung fuse box niya. Ito po yung ito po yung fuse box niya mga ka-idol. Bubuksan natin to. Ayan, nakita yung fuse box. May mga fuse yan dyan. Yan mga ka-idol. Yan yung fuse box niya na kadalasang nasisira sa aircon, sa sasakyan. Yung fan kasi na ito mga ka-idol, pinupukpuk mo muna ng kuya ko bago siya umandar. Kaso lang mga ka-idol, kahit pinupukpuk ng kuya ko, hindi pa rin masyadong malay. Dahil po doon sa fuse box na nagsusupply ng electricity doon sa fan. At saka yun, hindi po ko masyadong kabisado yung tungkol sa mga sasakyan na yan, pero yung yun din yung sinasabi sa kahapon, pinapatingnan natin namin to sa sa garage, yun din yung sinasabi, akala namin hindi, konti lang yung damage, kaya nandito po kami yun sa casa, sa GMC casa, yun din yung sinasabi nila mga ka-idol. Kaya mahirap talaga mga ka-idol pag walang AC yung sasakyan mo tapos ganito kainit sa Kuwait. Grabe mga ka-idol, umaabot siya ng 49 degrees. Sanay naman ako sa ganito kainit kasi doon sa Qatar mga ka-idol, nandun pa ako sa Qatar, ganito din kainit mga ka-idol, sobrang init talaga mga ka-idol din, ganito din. Hirap talaga mga ka-idol kung walang sasakyan yung walang AC yung sasakyan nyo talaga mga ka-idol, walang AC yung sasakyan nyo tapos ganito kainit yung paikot-ikot kanto sa labas, mas mahirap talaga mga ka-idol. Pero mas mahirap talaga yung mas mahirap naman talaga yung nagtatrabaho sa labas, kunwari sa mga sa mga construction worker natin mga Pilipino dyan o ibang lahi man yan na nagtatrabaho sa labas, sobrang init naman, kawawa talaga mga ka-idol. Kaya talagang sobrang salat ako sa kanila mga ka-idol. Pero ang kagandahan naman ito mga ka-idol, kahit sobrang init niya, yung init ito mga ka-idol, hindi masyadong malagkit. Hindi katulad sa atin, sa Pilipinas, na ang init, sobrang lagkit. Grabe mga ka-idol, sobrang nakakaitim. Ako mga ka-idol, huwag nyo napapansin na mga ka-idol, talaga maitim ako talaga mga ka-idol. Inborn. Sana mga ka-idol, magawa ng mabilis ito mamaya. Papalitan lang naman po yung fuse box. Siguro, pagkatapos ito, tapos na, magiging maayos na yung andar na sasakyan ng kuya ko. Shoutout po sa lahat ng mga ulit kabulo dito sa Kuwait. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po ay makita niyo itong vlog na ito. Para din kung ma-share ko sa inyo kung ano man yung buhay na natahasin po dito po sa Kuwait mga ka-idol. Kasi bago pa lang po ako ngayon dito mga ka-idol, halos yung pera pa nga lang nila, yung pera nito nila mga ka-idol, hindi po pa masyadong kabisado. Kasi mga ka-idol, yung pera nito mga ka-idol, may 1/4. Yan na nga mga ka-idol, tapos nang pinalitan ng Pius yung sasakyan ng kuya ko. Medyo malamig na siya mga ka-idol, pero hindi pa talaga masyadong totally okay na talaga siya. Kasi papalitan po yung fuse box. Yun. Siguro mga idol, mga next Friday pa yung papalitan mga idol. Kasi maghahanap na medyo mura na, medyo mura na fuse box. Pasalamat tayo idol, pasalamat kami idol, medyo okay na yung sasakyan ngayon. Mga ka-idol, sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa mga Pilipinas o kahit saan man yan, kung konti lang po yung subscriber natin at pakishare lang po yung mga videos na gagawin po natin para gawin ko po para i-share nyo sa iba kung ano man yung pwede nyo ma-share sa aking mga videos kung ano yung mga gagawa natin. Maraming salamat po sa inyong panonood at yun po, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at pakihit ng notification bell para po updated po kayo sa ating video na gagawin every other day kung magkapag-upload po tayo at saka kung magkakuha po tayo ng videos na pwede natin i-upload sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga kababayan dito sa Kuwait at sa Qatar, sa lahat-lahat sa inyo, sa ating sa kababayan natin sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po at palagi tayong mag-ingat sa ating pakikitungo sa ating buhay-buhay araw-araw. Salamat, maraming salamat po sa lahat sa inyo mga ka-idol. Hanggang dito lang po muna ako mga ka-idol at sa sunod po ng video natin gagawin at huwag niyo pong kalimutan na panoorin din yon kung ano po yung may upload po natin. Maraming salamat po. Ako po ay isang baguhan na YouTuber, isang YouTuber dito sa nandito po ako sa Kuwait ngayon. Dati po nagsimula po ako sa YouTube, nandito po ako sa Qatar. Ngayon po medyo umangat tayo yung subscriber natin ng konti. Salamat po, nagpasalamat po ako sa aking mga kaibigan diyan, sa mga
small YouTuber natin dyan, mga kaibigan, katulad din ni Arman Jao, sila Justin Iliano, kay host, sa lahat, kay Uncle Pong sa Qatar, sa Michael Contreras, sa Jonathan Pantonian sa Qatar, at saka kay Miguel Quijano, sa aking bossing boss, sa kay Laxman Podel, shout out sa inyo lahat, at saka ano, sa lahat ng mga taga-sitio Tungasan, maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga pamilya ko dyan, at sa mga taga sa Alpha Caparo, sa Barili Council, sa aming ano dyan, sa aming JS dyan na si Brad Bayang Internasyon, sa aming chapter, si Kopi Chapter bro, long live Alpha Caparo. Maraming salamat sa inyong suporta. At yun nga po, sana suportahan niyo pa rin yung video ko na gagawin araw-araw. Maraming salamat po sa inyong pananaw.